Meron po silang little exhibition. Yan. Kuya, mamaya ka muna. Yan, panoorin ka namin ng mga dancers. Kuya! Okay. Yan, panapahan po natin. Yan, yan po si Jennifer. Kuya, excuse po po na excuse. Kuya, excuse ka muna, mamaya ko muna. Kaya pala mga po natin, ang babaeng walang puto. Eh, ano yung susunod? Yan. Hop. Hop. Ay! Yan na naman. Aray. Oh, ha? Pinagay mo sila sa kabayo. Kaya ganyan. Magagandang kabayo. Oh, malakpak naman po yan para lagi silang ganahan. Yan. Yan na lang naman yung mga po si Donna. From Luna ba yun? Carry lang. Parang wala lang. Yan. Yan po ginagawa niya sa bayan na pagka walang magawa. Yan. Palakpakan po natin si Jonathan. Mas mataas yan, parang. Oh! Tumalas na! Ladies and gentlemen, the dancers of the Fever Band! Thank you so much! Gamit pa rin yan pag naminaya.
Thank you.